Samantala, Idol, nalunod naman ang isang driver ng water tanker sa isang irigasyon sa Santa Barbara, Pangasinan. Ang biktima po ay isang 57 anyos at ayon po sa inisyal na investigasyon ng kapulisan, isang residente po sa lugar ang nakakita sa katawan ng biktima sa nasabing irigasyon. Napansin umano nito ang water tanker na nakapark malapit sa irigasyon na nakasindi ang makina, ngunit wala umanong nakasakay o nagbabantay. Nang kanya itong lapitan, tumambad sa kanya ang katawan ng isang lalaki sa tabing irigasyon. Agad iniahon at nadala pa sa ospital ang biktima, ngunit ideklarang dead on arrival. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng otoridad ukol sa nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.